mga kababayan. Oh. Kasi ganyan ho ang gusto nilang mangyari, mga bossing eh. Mapansin sila ng sabayan ng Pilipino at magmukha silang kawawa. Ano po? Pero ultimo ang CHR, mga bossing. Mm. Eh, mukhang hindi ho kinakagat yung mga artista nila. Sabi ni Joaquin, James Barrera, may balak daw itakas si Kibs kaya para madistract nag-people power people power na yon yung pagsigaw po sa labas ng hostesya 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 <laughs> mga kababayan kung napapansin niyo po yung mga sinisigaw po nitong mga to hostesya hostesya eh di ho ba dapat ang sumisigaw niyan eh yung mga sinasabi di umanong na biktima ni kibuloy ng mga kabataan di ho ba Oo. Oh. Yung mga paawa-paawa effect nila na kunyari ay eh, sila ay lamad, ah, dehado, hindi ho kinagat ng CHR ng Commission of, on Human Rights. So, kayo pa makakasuhan dito ng CHR eh. Ano sabi dito sa balita? CHR, nakikiusap sa mga miyembro ng COGIC. Hmm. Kayo yan. Narespetohin nyo ang mga otoridad para maiwasan ang tensyon. Correct. No? Pero emo eh mo, nandoon sila sa loob. Oh, nasa loob. May hinahanap eh. May gustong mahuli, may gustong makuha. di ba? Pero kung itrato ng mga nasa loob, akala mo naman eh, um, akala mo, tawag dito, yung mga alagad ng Diyos, parang hindi ko makita sa kanila. Grabe, mga bossing. <laughs> Sabi ko sa si inyo, talagang, Sobra-sobra, no? Ang mga ugali nitong mga ito, mga kababayan. Hindi ko alam kung yan ang itinuro ikibuloy sa inyo. Pero inyo, no, isang beses, um, yung unang pagkakataon na dalawang batalyon lang, mga kababayan, nakita nyo kung ano yung mga pinaggagawa nila doon? Nakita nyo po kung ano yung mga um, daladala nila? Iba nga dyan, nahuli, di ba? pinakawalan lang ulit. Hmm. Ibang nga dyan, di ba, meron dalang matulis na bagay. Tapos sasabihin nila, nasa kalagitnaan po kami ng pagdarasal ng alas 4 ng madaling araw. Tapos bigla pong nagsidatingan yung mga kapulisan. Oh. Nung nagsidatingan na daw po yung mga kapulisan, mga kababayan, biglang nagsilabasan na yung kanilang mga ano, matatalim na bagay yung mga improvise beng-beng nila. Aba, sabi ko, grabe pala kayong magdasal. Ganyan pala kayo. No? Meron kayong mga matatalim na bagay. Meron kayong mga matutulis na bagay. Kulit ha. <laughs> tapos, tapos kayo ay nagdarasal. Kayo ay um, um, humihingi. No? Humihingi ng kapatawaran. Humihingi ng kung ano-ano. Sa poong may kapal. Ngunit subalit ang mga ugali ho nila ay eh, mga makakapal, mga nakakahiya. Hmm? Tapos ang ginawa nitong mga ito, yun nga, yung sinasabi ko po sa inyo na napanood ko, na nakita ko, no? ginawa ho, nagmarcha ho sa labas, mga ba kababaya, sa labas ng kojik, mga nagmarcha at sumigaw ng hostess siya, hostess siya. Bakit 'sin sinisigawa si kibuloy ng hostess? Sabi <laughs> dito, 'no, ni Ma'am Irma. Hmm, nasa na 'yon, ang bilis kasi. Nakita mo mga dasal nila kahapon, akala mo mga sinasaniban mo. Yung iba pa nga dyan eh. 'No? Ang pagdarasal nila eh sila sabi, sana magkasakit kayo. Biroin mo 'yon. Kung talagang um, para sa Diyos ang sila ginagawa nila mga kababayan, hindi ka magdara sa isa sa kapwa tao mo, no, na magkasakit, na magkaroon ng dinaramdam o um, masamang mararamdaman. Hmm. Kaya hindi ho, sir, kaya hindi ho naniniwala ang Commission on Human Rights sa kanila eh, no? Doon sa medyo mga artista nila sabi ni ano, sabi ni General Torre. Paano ka ba naman maniniwala noon? Eh tinong nandoon si Katiil nasa harap ko. Gumano lang. Gumanon lang daw po do sa ano, do sa nasa harap ni Katiil bigla na daw bumagsak yung tao. <laughs> Ibang klase mga kababayan, no? Konting senyas lang daw po nung ganun. Oh, gumanon daw. Oh. Bagsak na daw yung tao. Paano ka maniniwala doon? Ako nakita ko din ho yun, mga bossing. No? Kesyo merong mga bit-bit na mga hinimatay daw. Eh, ang lawak-lawak nung lugar. T -t 30 hectares nga daw yung pinagmamalaki nila. O, oh, paano masosopocate naman dun yun? Eh, di umatras. Kapag ka hindi na makahinga, lumabas doon sa nagkakagulo. Eh, sila din po kasi ang pilit ng pilit sa sarili nila, mga kababayan. Sila din po yung makukulit na Kasali kami diyan, kasali kami diyan. Kojik, kasali diyan. Hmm. Isa lang po ang hinahanap. Isa lang po ang gustong arestohin. No? Ah, hindi. Um, lima pa pala sila, lima. Isa, yung pinakapuno. Tapos yung apat, hmm. yung apat ay mga kontsaba. Oh, ha? Huh? Yun lang po, hindi kayong lahat. Kaya wag nyong ipilit nakasali kayo. Ewan ko ba bakit gusto nyong makisali? <coughs> ang dali-dali nang gagawin ninyo para matapos yung sinasabi nyong kaguluhan dyan na naman kami nakikitang kaguluhan. Isuko si Kibuloy. Tapos, hmm. sabi nga ng ating magiting na general, General Torre, ang dami tuloy sumasaludo kay General Torre. Oh. Sir, um, Sampu po, po ng mga manonood namin dito. No? Sir General Torres, sana marinig nyo ito. Kasama po, o oh, ang Team MR, kami po ay sumasaludo sa inyo, sir. Huwag nyo tigilan yan. Grabe. Tapang nyo, sir. No? Tama lang yan na ipatupad po ninyo ang um, tungkulin, ang sinumpaang tungkulin, no? at ipatupad ang warrant of arrest ni Kibuloy. Oh. No. Grabe. Ganun ka simple. Isuko. No? Isuko. Sikibuloy. No? At yung apat, tapos ang problema ninyo. Hindi yung meron pa kayong mga um, artista dyan. Hindi yung kung ano-ano pa yung mga pinag aarten nyo dyan. O kala nyo naman, kakagatin ng CHR. Kala nyo naman, sasabihin ng CHR, Mga kapulisan, ano ang ginagawa nyo doon sa mga kojik? Hmm, wala kayo pa nasita dyan. Dahil kita, yung mga pinaggagawa nyo sa ating mga kapulisan, yung mga pambabastos niyo sa ating kapulisan, no? Oh, eh yung mga yan naman yan, sinusunod lang nila ang kanilang trabaho. Di ho ba, mga kababayan? Sila nasita. Ano? Kaya kung kayo ay pupunta sa Commission of on uh, Human Rights, uh, mga kojik, wag na kayong umasa. Kasi halata yung inyong mga ginagawa. Halata yung inyong mga kilos. Wala kayong mauuto. Hmm. Diyan na lang kayo sa dabaw. No? Sabi ninyo eh, pupunta kayo ng Malacanang. Sa Malacanang kayo mag, magwewelga, uh, ano? magwe mag Eh bakit nandyan lang kayo sa harap ng kojik? At iilan lang kayo? Siguro e, 200-300. Nasasabayan nyo ng pagsigaw ng hostess siya! Hostess siya! <laughs> Isuko na kasi nila ang fake na Diyos nila. Oh, correct. Makita mo kapag ka nagdadasal siya, alam mo, ganun po. Sabi ko, anong pagdarasal yan? <laughs> Hindi ko maintindihan siya. <laughs> Ayoko na lang gayahin eh. Nagmumukha ako dito parang may tama. pinagdada <laughs> pinagdadasal siguro ang ating Pangulo na sana magkasakit ang ating Pangulo ganyan para bumalit na si Inday Sara Duterte para ihinto na itong panggigipit kunyari kay Kibuloy. Ganun ba sinasabi nyo sa, sa dasal ninyo? Grabe kayo. Bang klase kayo.